magamit ko agad. Ayan guys. Ayan. So, bagong-bago at okay naman siya. Murahin lang to guys para kahit pa paano may magamit lang ako. Welcome na naman sa aking channel. So, for today's vlog, mag-unboxing tayo. Bumili ako online ng headset kasi nasira na yung isang headset ko. Binali ng anak ko. Binali ng anak ko. Kaya, ayun, nakabili tuloy ako. So, ito. Bumili ko online. Bubuksan natin. Tsaka bumili na rin ako ng parang microphone. Bumili ako ng microphone na maliit. At light selfie na na pang cellphone. Start. Buksan na natin. Latang-lata. Sana hindi siya sira pag hindi siya sira. Try natin. Sana okay lang siya guys. Kasi nung nakaraang binili ko, actually same lang, same shop lang yung binili ko. So I hope gumagana siya at walang defecto. Kasi ang hirap pagka i-return mo pa siya, maraming chichiburacho eh. No? Kasi kapag magbayad ng shipping. So, I hope okay siya para magamit ko pa. Ayan guys. Bagong-bago at okay naman siya. Murahin lang to guys para kahit pa paano magamit lang ako. Saka na tayo bumili ng medyo mahal pag sumuweldo na tayo sa ating YouTube. Mahalata nyo namang bago guys kasi dito pa lang sa akin kasi dito hindi siya hindi na siya bago kasi na siya marami siyang gas-gas. So ito bago talaga siya. Okay naman siya. Mamaya itatry ko kung okay siya. Kasi kaya bumalik ako ulit ng bili doon kasi ang ganda ng tunog guys, sobrang ganda, tsaka may siya, may bass. Sobrang ganda niya gamitin guys. Actually mura lang to eh. Mura lang siya guys. Tsaka kahit ganun man siya, kahit affordable siya, pero maganda siya gamitin. Maganda siya gamitin guys. Kaya bumili ulit ako. So ito naman pangalawa, buksan natin. Selfie ring light pa rin guys. Lalagyan mo lang siya sa cellphone sa taas. Tapos piitin mo yung likod. Ayun guys, pipitin mo yung likod. So kahit madilim, iipit mo lang siya sa sa phone mo sa taas. Iipit mo lang siya ng ganun. Kahit madilim or nasa labas kayo madilim, nagsiselfie-selfie kayo. Di ba ang ganda guys? May ilang na kayo, di ba? Hindi na madilim ang selfie. Ayan, mura lang din to guys. Ayan.
siya nakabox, naka-plastic lang. Okay lang. Ay. Yan, off nyo lang dito pag papatay. Yan. Ayan guys. Actually, nakabili na ako nung nakaraan. Makulit yung anak ko guys. Pinagkakagat-kagat niya yung yung wire. Kaya nagkanda po ito. Bumili ulit ako. Makulit yung aking bunso. At yung headset ko nga, tignan nyo, binali na niya nung yung nakaraan niya. So ito guys, yan. Tanggalin natin yung ayan. So ito yung niya, foam niya. Ayan, ganda niya guys. Para kumbaga mas maganda siya kung maganda siya pang vlog. Para clear yung boses, iipit mo lang siya sa damit mo. Iipit lang siya. Ayan. Sobrang ganda niya. Mahaba yung wire niya. Tago ko to guys kasi yung anak ko makulit. Pagka nakaano lang siya, nilagay ko lang dyan sa pag naabot niya, yun na. Dami ng gamit ko guys na pang vlog na sinira ng anak ko. Kahit itong ilaw ko, pangalawang ilaw ko na yan, sinira na naman niya. Ito tayo natin letter. So, I hope so dito na lang guys, maraming salamat. At kung sinong gustong umorder, pwede nyo akong i-PM. Pwede nyo po akong i-PM. At pag-usapan natin. Pwede nyo po akong i-PM dito. Pwede nyo po akong i-PM. Pag-usapan natin. Maraming salamat. Huwag nyo pong kalimutan mag-like, subscribe, at i-share na rin ang aking videos para marami makanood. Actually, marami akong videos, nag-vlog, tutorial, nagka-cover din ako ng kanta. So, I hope mabisita nyo ang aking channel at tignan nyo ang aking mga videos. So, dito na lang guys at maraming salamat.